Good morning mga kabro, kabagis. Magluluto po tayo ng chicken fried rice. Ito po yung mga ingredients po. Ito po yung mga ingredients. Ito po yung chicken breast. Ito, kinuha ko gagabi ito. Ito yung sobra namin kagabi na finried ko. Tapos ito yung mga ingredients niya. Carrots. Ito po, carrots. Sibuyas, onion, garlic. Bawang po yan. Ginger, luya. Parsley. Ito po, parsley po ito. Ito, kaunting oregano po, tapos onion leaves, tapos green peas po, tapos corn, mais. Ito po, isang kutsaritang fish sauce. Pero ang ginamit ko, oyster yung yung patis ng oyster. Tapos kaunting kutsaritang iodized salt. Pwede kayong gumamit yung salt sa atin dyan sa Pilipinas. Ito yung dark soy sauce, 7 drop po ito. Tapos powdered paminta, ground pepper, kaunting kutsaritang turmeric. Tapos ito po soy sauce po ito, konti lang po. Tapos itong rice, kanin. Ayan. Umpisan po na natin. Iko-convert ito. Painit po natin yung ito. Kawali. Painitin po natin yan. Maski anong oil po, pag fried rice, gamit lang po kayo. Akong ginamit ko kasi naubos po kasi yung vegetable oil. Ito po, extra virgin olive oil. Initin po natin ito. Kung mainit na, saka kayo maglagay ng yung mantika po. Wag masyado maraming mantika pag nag-fried rice kayo. Mas maganda yung konti lang, kasi mas maganda kung konti lang na mantika, o you can put a little bit oil only, not too much oil, okay? Ito po, pagluluto ko para matrain yung mga magulang, mga may asawa, mga single, mga binata dyan, o parents or teenagers, so that you can learn how to cook. Sa simple cooking na, lutong bahay lang po ito. Pagkain namin sa bahay, itong ginagawa ko po. Sa mga susunod na video, makukuha nyo po yung magagawa ko ng iba-ibang fried rice po, para matrain po kayo. Pang bahay, lutong bahay lang ginagawa. Halos ka rin noon pa man, lutong bahay itong ginagawa ko. Kakaibang ingredients lang ginagawa ko. Po, lagyan ng oil. Nilagyan ko pa naman yung kanyan, extra virgin oil. Yan, simpleng luto lang. Huwag nyo pang itatapon yung mga, halimbawa pag nag-lechon kayo, o galing kayong Jollibee, o from store, you buy some stuff like chicken, mga pinaglutuan yung mga beef o mga karne, o yung mga yan, fried chicken o mga limpokan. Kung may extra po kayo, huwag niyo itatapon, ilagay niyo sa ref. Iba-ibang na naman yung ingredients, gagawin niyo pa konti-konti lang, para pagbangon ng mga yung mga anak, pamilya,
asawa, ganito pong gawin nyo pong fried rice. Para mas matipid po kayo, hindi pa kayo palaging pumupunta sa bili ng bili para tipid. Ito po yung luya. Luya, bawang, garlic, sibuyas, natin mga konsulan. Tapos ito yung chicken breast. Yan yung kon. Ito po yung itatoppings ko pag huli na, pagluto na lahat. Yan, ito yung ihuli ko, tapos yung daon ng sibuyas. Lagyan po natin ng ito, paminta pa doon. Yan, para kakapit yung tama dyan. Ayan, brown paper po yan. Ang post brown paper, yung kaunting asin po. Ito, Himalayan salt po ito, yung gamit ko. Tapos dadagdag po ulit yan. Kung kulang po kayo ng timpla, magdagdag na lang po kayo. Ito po yung kanin, bahaw, fried rice. Pero pag yung bagong luto po, maganda rin po, tama. Lagay po natin ito. Yan. Dahan-dahan lang po kung kuhan. Pag-haluin ko lahat. Ganito lang po kasimple para kuhan kung yung sobra po ninyo rito, pwede nyo i-rep. Pwede nyo pong baunin. Sa mga anak, baunin nyo. Pwede kayo sa picnic, pwede po yan. Para pag kuhan may kakainin po kayo. So, ito po limang takal po ito na yung sa baso, medyo malalaki yung kanin. Tapos lagay po natin yung oregano, yung konti lang po yung oregano, yan itong parsley. Ito bago kayo magluto po, i-prepare nyo na lang po lahat para saglit lang po kayo magluto. Ito yung hiniwa-hiwa ko na ito carrots po ito. Hiniwa-hiwa ko po ito. Yan. Kasi pag nakita ng mga bata, wow! Makulay, masarap, mabitamina. Yan. Yan, pag nahalo na po yan, sunod na ito, green peas po. Yan. Pwede po kayo bili sa tindahan dyan sa Pilipinas po. Dito yung mga ingkan, yung mga naka-plastic. Dito sa Walmart, Kroger, mag-isang tindahan. Pilipinas, dami pong green peas sa mga tindahan. Palengke dyan. Tapos, ito natin yan. Ito po yung corn, mais. Haluin natin para meron na kayong fried rice. Maski saan kayo punta, meron na kayong yan, pang pamilya ito pong pang pamilya para ma-absorb yung vitamin sa katawan, buong katawan.
Ito po yung ilagay po natin. Ito po yung soy sauce. O, toyo sa atin yan. Ito po yung kalahating kanina, nilagay ko yung iodized asin. Pwede yung asin, iodized salt o yung ordinary asin sa atin yan. Ito po. Ito ang tingaluin po natin. Ito yung patis, fish sauce. Ito yung ginamit ko si oyster fish sauce. Yan. Sarap po yung patis. Pwede rin po ito gamitin nyo. Yung kuhan po. Ito. Squid fish sauce. Dahan-dahan po yung pagluto nyo. Yung apoy medyo mahina po. Ayan, bango. Tapos ito po yung dark soy sauce. Yan. 6 na drop po ito eh. Lagyan na natin para yan po mga kabro, mga kabagis. Para, oh sorry. Ulog. Tama lang yan. Ayan. Ito po yung turmeric po para medyo magkulay. Oh. Ayan. Tandaan nyo po, mag-adjust po kayo ng timpla ha. Tikman nyo pa pagkuhan. Ayan. I will test it. Tikman ko po itong kuhan. Tamang-tama sa pamilya ko. Dito na kayo matututo ng kuhan. Mga binata, dalaga, mga anak, mga asawa. Yung asawa mo natin, hindi kayo marunong magluto. Pag-aralan nyo pa magluto-luto para pagdating ng mga parents po ninyo, mga kaibigan, o kuhan, mag-anak, may handa kayo sa kanila. Tapos lagyan po natin ito yung dahon ng sibuyas, scallion, onion leaves. Ito po. Saglit lang po pagkuhan eh. Ito na po yung pinakahuli. Yan. O, diba? May protina pa, may vitamins pa. Healthy food. Lagyan po natin yan. Yan, ang chicken fried rice po. Magkakaiba kung hindi sa nagluluto kung anong ingredients po nila. Ako kasi pag nagluluto ako maski anong potay po, talagang nire-rekaduhan ko para yung mga nilalagay na ingredients absorbin ng ating katawan, mga vitamins. Ito po, malapit nang matapos. Tikpan ko ulit. Pang pamilya po ito. Pag luto ako talagang pang pamilya po ito. Ayan, lalo po kayo. Masarap magluto po, lalo pag sa pamilya po. Iniain po ninyo. Ang sikreto ng pagluluto, yung pagmamahal. Yan, kaya masarap ang luto. Yan po. Tapos na po ito mga kabagis, kabro. Thank you po sa panonood niyo sa Chris Lord Hagibis. Please like, comments, and subscribe and thumbs up po. And God bless you all.
po, ready na po kami kakain. Kain po tayo mga bro, mga kabagis. Ito, ilalagay po natin dito. Ito po. Dito po natin ilalagay yan. Oh. Yan. Oh, natapon ulit, nasobrahan. Okay lang yan. Total, pagkain naman sa pamilya, hindi naman restaurant. Ayos, ayos na ayos. Punasan po natin ito. Excuse me. Okay. Ito mga kabro, kabagis. Wag niyo pong kalimutan like, subscribe, and comments po. Tapos panoorin niyo po yung video po. Mga small vlogger lang po. God bless you all. Salamat sa panonood po.